Junjun, good morning, good morning, good morning. And today is December 18, 2020. And ang ipakita ninyo ron, kaya yung ahong trabaho, kay busy lagi ko. So, ang ipakita ninyo kay na may ni-order na to kanang mga t-shirt nga printahan. So, naman po tayo pang printag t-shirt. Maning ahong gigama. Humana ko nag-layout sa mga mga designs sa hindi pang cut. Okay, hindi pang anam-anam. Kanang dalikdat ra mo nang nakat manaho na designs atong papilit sa t-shirt through heat press kanina heat press na. So, ipakita ninyo kung saan pagprinta sa t-shirt. Sa di pa nato ipadadyon guys, palihog ko like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun's TV, and i-click ang notification bell nga i-all arong updated mo sa mga latest video nga atong i-upload. Okay, so mao ni ang ipakita ninyo ang mga design nga humana na to na gunting-gunting na ready for press na sa mga t-shirt. By the way, ang order day dani ang Barangay Katipunan, Alicia, Bohol, ang sa senior citizen ang payment na nila through barangay fund. So, manehong gidali kay jawat pod 16 man ay kabuok, 16 kabuok polo shirt. Mao ni ang polo shirt nila. So, mo na itong printahan. Daan ay naprinta na tong logo. Kaya nakalipat ko. Dito lang po trabaho. So, why not atong videohan? So, man na printa na tong logo. Oh, para sa senior citizen. And utangan pa ng mga marka. Yan ang mga logo na. Humana na to og pang gunting. Ang gigamit na nga papel is dark transfer paper. So, ano yung papel na ito gigamit? Dark transfer paper. 3G jet opaque. Bawal na pag kamo na bahala pagbasa na. Basta kay 3G jet. Yeah. Sabi mo na kay dali ra upakon siya dikit dun siya sa t-shirt. O kani may gamiton. Kani pang dark nga color nga t-shirt. Da. Kani ilay ko light blue pero ang klase sa tela kay kuan man bagaon man na manhang gigamitan og dark transfer paper. So mani nga papel atong gigamit. Mahal po ning buok. May ba magpilay buok gani? 30 kapin. 30 kapin o sara kay kani. Kaninang finish nga bahin dapit mahay kapakita ninyo kay ako naman ning gisugdan. Mo na ipang papilitay na anahuman na ready for pilit na ni. Barangay Katipunan. Dahil lang mga senior citizen auditor sa mga posisyon na tayo mga ngandad to. Ano yung gamon ang design na laptop? Punta po kay printer to. Pasensya na dyan mo na paano nga nagkalat kay managitabaho gabi so good. Alas 12 ganina nang gigunting nagprint na gunting. So man ito giset nga kuan ang kainiton sa heat press is 165 mo itong gigamit nga kainiton unsa. Ang time niya is 15 seconds. So naiduha ka polo shirt katong nahuman nagprint ang logo na di pa ang uban 14 ni kabuok. Atong ibutang ning t-shirt dani. So atasok dani og
printa. Ngayon na pagkuhan. Butang ang t-shirt nire. Ito naon. Kung kay with collar man mo na yung butangan o danhing para mo flattened ang papel o kanang katong logo. Para ma-equal kay naman mga botones kanina pero ipit siya equal ang ilahang kanang na ay surface. Kuhaon ng papel kanang namay siya papel na rin ilahom. Ito nagtangtangon. Hindi po niya mo pilit o idilit sa kuhaan nga ito hit place. Hindi po niya mo pilit. Hindi naman siya sa paw. Muna nga itong kuhaon. So kita ninyo kare na separate na siya. Dili na niya magamit. Kare rang na-printa. Nga lahi isang surface na. Muna itong ibutang sa t-shirt. Dari. After nabutang siya, butangan na to og kanang thermal paper. Kay arong di madaot ang atong t-shirt. Kay og di na to ugwa na yung thermal paper. May tendency nga masunog ng t-shirt. So mag-protect tab ng thermal paper sa t-shirt sa kainiton. Kay di adari ang kainiton, ang init kadto. Magdepende pod ang init sa kanang heat press sa imong pag-set. So, ano lang yung ganina nga 165 ang kainiton mo itong gigamit. So, diyan na, butangan, ibutang. So, ready for heat press na ni. Okay? So, itong iipit mga ka-Junjuns. Within 15 seconds, mutingog ni siya. Mag-alarm, mo alarm kay nagpasabot nga nahuman na ang seconds nga atong gituan. Kadawag mo, nagkuan so ato nang tangtangon. Tungkaon ang thermal paper. So mo na niresong taron. Ano to ang papel nga gibutang papel. So nang pilit na. See? Dikit sa adso, may dikit sa taman. So this is it. This is how. Yes. Same process sa ubang mga sa tanang paan. Nga na, maurang proseso ka. Nga na ra, kasimple. O gusara ka design,
Nahuman na jog printa na to ag likod. So ato na pong buhaton na ni is printahan na po atubang sa ilang mga ngan. So ato na po na yung sugdaning mga ngan guys. Kay mo na laman ni last. Then i-deliver na ni nato after mahuman ni. Okay? Kanina pa itong ibutang sa likod. Again, atong ibutang ang t-shirt dari sa itong express. Ibutang atong sapaw. Ako ilahan center. Dahil ang tamon. Oh! Oh! So, ano yung libahin sa result, Barangay Katipunan Senior Citizen President. Putangan panig nga ang dati. Di pa din sa final. A few moments later. So mga Junjuns, nahumana na ito na ho ang trabaho sa katong pag-print. And ang pahatod sa habal-habal ng Katipunan kay kanang ning text man ang treasurer dito nga kanang gamiton na kuno nila, gamiton na kuno sa ilahang katong mga senior. Handa ready na kuno pag kanang checking nga ibayad. So, ang gipahatod ra sa habal-habal, wala na video hay ganina kay nagdali-dali ko kay gamiton daw nila. So mani nga nag-ready na pug ko kay moadto ko sa ubay kay arong masinsiyo na po nilang chiki. Darag ilang bayad. So shout out tayo mga ka-Junjuns. Mag shout out na punta. Unang-una may shout out sa Pamilyang Lagan Channel. Okay. Daghang salamat Pamilyang Lagan Channel. Enjoy, thanks for sharing. Okay, daghang salamat kaadto Pamilyang Lagan Channel nga Pagagindulman, Bohol. Another shout out. Mega shout out kay Ma'am Annalie Molar. Oh yes, thank you so much Ma'am Annalie Molar, ang avid fans ni Lolo Kikoy. Ang inyong Lolo Kikoy is beautiful sa Manila sa mag-beautiful kuha. Ito dyan may maka. Kuha pa dyan may nakakuhaan. Pero mantora
daghan kay kasi mag-live na pod me or video na pod me kung siya naka-upload sa video. So, daghang salamat Ma'am Annalie Mular nga naa sa Kuwait. Okay, thank you so much. Another shout out. Mega shout out kay Joy Cutie Vlog. Okay, daghang salamat Ma'am Joy Cutie Vlog. Okay, thank you so much. Another shout out, mega shout out kay Sister Sabina. Oh yes, thank you so much Ate Binben. Ang imong YouTube channel is Teacher Sabina nga adunay mga lessons sa grade 3 o grade 4 ang ilahang content. Adunay mga kwentong bayan, mga kanang alamat-alamat naa. So, please subscribe to YouTube channel of Sister Sabina. Another shout out, mega shout out kay Emilia Llamazares. Okay, daghang salamat kay Ma'am Emilia Llamazares sa kanunay nga pagtanaw. You're always watching our video. Thank you so much. Na the effort sa talibon doon lang sa amoa. Salamat sa pag-share. Gikan lang ba sa Cebu ang barko diha, Idol Junjun? Yes, gikan sa Cebu ra jud ang mga barko. Murag pila ra po nakabuo. Nga mudunggo diha. Mostly na mga bangka para sa mga island sa sakop sa talibon. Nakasulingan ng lungsod. Okay, thank you so much Ma'am Emilia Llamazares. Another shout out, mega shout out kay Beethoven Gotem. Oh yes, always watching here. Ding Nerosa from Jeddah. Okay, mega shout out Ma'am Ding Nerosa from Jeddah. And she's using the account of her fiancé nga si Beethoven Gotem. Thank you so much Ninja Ma'am Ding Nerosa from Jeddah. Okay, thank you so much. Another shout out, mega shout out kay Sir Jomel Manatad YouTube channel. Jomel Manatad YouTube channel. Daghang salamat Sir Jomel Manatad YouTube channel sa imong kanunay nga pagtan-aw sa ato ang video. Okay, and don't forget to subscribe also the YouTube channel of Jomel Manatad. Another shout out, mega shout out kay Mercy PWD Gawaing Bahay. Okay, subscribe also the YouTube channel of Mercy PWD Gawaing Bahay. Oh yes. And another shout out, salamat Ma'am Mercy PWD Gawaing Bahay. Another shout out, mega shout out kay Nars Nomadic RX. Nars Nomadic RX YouTube channel. Okay, please subscribe also the YouTube channel of Mars Nomadic RX YouTube channel. Thank you so much Ma'am Nars Nomadic RX. Another shout out, mega shout out kay Ma'am Clara Climaco. Okay, daghang salamat Clara Climaco sa kanunay nga pagtanaw sa itong video. Another shout out, mega shout out ni Box to Art. Nga naanin sa itong silaran. Okay, thank you so much Box to Art. Another shout out, mega shout out kay Brgy Geronimo. Oh yes, nga sa Sarangani Province. So sa isa ang anak nga si Jajan Geronimo nga mao'y nagtuturo na sa about YouTube editing, mga techniques sa paggawa sa video. So daghang salamat Jajan Geronimo and Brgy Geronimo. Another shout out, mega shout out sa YouTube channel sa kong insan kasi Nina Olivar. Okay, daghang salamat kanang insan Nina Olivar. Please visit the YouTube channel of Nina Olivar. Oh yes, and also please visit also the YouTube channel of Angel Man, the YouTube channel of Ruby Simagala. Yes, the YouTube channel of Jusback Moto Vlog, the YouTube channel of Julius TV J Bacolpo. Oh yes, and also please visit also the YouTube channel of Melvin TV. Oh yes, and Melax TV. Yes, and also Mel and Mel Gaming channel. Okay, please visit also the YouTube channel of
Buholana on the go. Oh yes. Kay Angelic Buholana Vlogger. And also kay Roti Charmaine YouTube channel. Oh, please subscribe also the YouTube channel of Mark Bulusinda. And kay Bill Kabayan Vlog. Kay Bill Kabayan Vlog. Okay, YouTube channel. And also kay Isel Salo YouTube channel. Kay JR Ayuban YouTube channel. Yes, thank you so much. And please visit also the YouTube channel of Charisma Bunghak Hakera. And also please subscribe also the YouTube channel of Ryan Villamoste Vlog. And of course, please visit also the YouTube channel of Nigel Boholano and Michael Bersano YouTube channel. Okay, salamat. And of course, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun TV, and click the notification bell para updated mo sa mga latest video nga ahong i-upload. And also please subscribe the YouTube channel of Jeff Amora Vlog. Kang dulong kikoy na ang channel, Jeff Amora Vlog. Yes, and mayon na lang ko mga ka-Junjun nga daghang salamat sa kanunay nga pagsuporta sa atong mga videos at pagsuporta sa atong channel. Manghinaot ko nga sa kanunay mag-auban ka nato. And may God bless as always. Bye-bye mga ka-Junjun. Saan maadong unto.